Ilang consumer naman dumadaing sa nananatiling mataas na presyo ng itlog. Sa detalye ng balitang yan, makakasama natin Idol Joanna Di Vera. IFM News. Dumadaing ang ilang consumers sa nananatiling mataas na presyohan ngayon sa kada piraso ng produktong itlog na mabibili sa ilang pamilihan sa Pangasinan. Ang kada piraso kasi ng itlog naglalaro pa rin mula 7.50 pesos hanggang 10 pesos sa pinakamalaking size. Samantalang ang per tray naman nito ay nasa 300 pesos na ang pinakamataas. Ayon sa ilang tendera, mataas pa rin umano ang kuha nila sa per tray ng itlog sa kanilang mga supplier, kaya naman hindi nila magawang babaan ng presyo nito kada piraso. Sa ngayon, gumagawa na rin ang paraan ng Department of Agriculture sa presyo ng naturang produkto upang hindi biglaan ang pagtaas nito sa merkado. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.